One click! Mandar na, makakauwi na to ngayon. Bukas na, makarami pa kakabit yan. Oo nga pala. Relax, sinatak po rito. Ayaw po umandar niyan. Ayaw rin kailangan. Ano po natin, i-scan po natin, ipapaganahin, papandarin po natin. Sinatak na po rito. Mga ka-777 na yun ulit, no? Ito po ngayon sa Hilux po tayo, kasama natin si Chief Ryan, no? Ayun, si Chief Ryan, tina-troubleshoot po natin yung Hilux na to. Ayaw po ma-scan, tapos sa self-diagnose ayaw niya mag-blink. Talaga pong nagpalit na kami ng computer box, ayaw pa rin, no? O pang 1KD ayaw pa rin po. Tapos palit ng EDU, ayaw pa rin. Kaya yun po, pasukan na po natin mga sir. Yun, dami napasukan na po natin. Engine, yun, tinanggal kasi natin yung ECT, kaya hindi natin nasalid yung ECT. Pero yung airbag nabasa na niya, pati yung cruise control andyan. Okay na, i-check po natin, i-clear natin kung ano matira yun, problema. Yun po ng mga sir. Ito po, nakita nyo yung may tali. Ito po yung mga supply voltage. Ito yung can high, can low. Tapos yung po, yung mismo linya papuntang computer box. Dito po, pinintupin ko na po yan, papunta po ron sa ECU. Normal, bakit po hindi siya masalangan? Kaya yun po, doon po ako nagtaka. Kaya yun po, nung nakita nyo naman sa scan, pumasok na, yun, chinek rin po ito. Yung mga linya rito, supply. Kung sa supply po lahat meron, lahat ng fuse buo, integrated relay doon sa labas buo. Kaya yun po nangyari sa kanya, no. Sir, Vincent to. Si Chief Ryan, umandar na po mga sir. Woo! Ganda na andar, Ay nako, andar na po. Woo! Success, walang check engine. Walang check engine, no trouble code. Thank you po sa mga tumulong kay Boss Chipper, yan. Kay Kevin sa Toyota, kay Kuya Ruben. Salamat. Okay, kay Chief Joey sa Servitec. Salamat po sa mga tumulong. Okay na, umandar na po Toyota Hilux. Thank you. Okay po, patayin ko po Patayin ko Patayin ko po mga sir. Teka lang. Siya pa. Woo! One click! Mandar na, makakauwi na to ngayon. Bukas na, makarami pa kakabit yan. Oo nga pala. Ay bukas, wala kami bukas. Sabi ka natin, Alis ako mamaya kaya nga ito mo. Sa na lang, Lunes. Kakabit ko, ako na magkakabit. Ikaw na magkabit bukas. Ano yung mga 777? Yan po ngayon, Sunday. I-release na po ito si Hilux. Kukumpletuhin po natin para po makuha na ng may-ari. Umandar na po. Ang issue po niyan ay AGR cleaning, palit ng bag cover gasket, binaba yung mga injectors, at yun po, yung panda rin na namalya. Tapos nung namalya, nag-check engine. After mag-check engine niya, ayaw na pong mag-start. Tapos kahit anong salang, ayaw pong gumana talaga. Hindi na masalangan. Gamit na yung launch, Foxwell, Maxiscan. Tapos kung ano na po, dito talaga makapasok. Kahit yung mga yung mga vintage na scanner, ayaw rin po pumasok. Kaya yun po, shoutout po pala kay Valsky Lumundag. Ayan, aircon technician po yan, mahusay na aircon technician, shoutout. Tapos yun po, shoutout po sa iba, yung mga customer po namin mga Innova. Ayan, salamat po sa tiwala mga sir. Kaya yun po, kay Kuya Elmer at sa akin, maraming salamat po sa panood namin mga videos. At yun po, tapusin po natin ng pero natyaga naman po natin. Kaya i-fix na po ng isasara lang po natin to mga sir, para po matapos na to. So, good morning mga sir, ibabalik na po natin si Hilux sa kanilang may-ari para po ihatid. Yan, ride safe po sa atin lahat.
Papuri po sa ano, para alam po natin Lord, dahil siya po nagbigay po sa atin ng wisdom at knowledge po sa ating pong mga trabaho. Kaya una po sa lahat no mga sir, bago po tayo gumawa, pray po para maging mapayapa po ang ating mga isip. Kaya maraming salamat po sa Lord. Siya po ang gumagawa po sa amin dito sa 777. Hindi po namin lahat kaya pong gawin yan kung wala po yung patnubay po ng Lord po sa aming mga buhay mga sir. Kaya maraming salamat po. To God be the glory.